Traslasyon 2024. Ngayon hali kami ngunyan sa Karangahan. Yaw na kami hindi ngunyan sa Santa Cruz. Naghahanap kami ng maagyan sa mga closed road na dahil nga sa traslasyon ni Mama Mary. Ng Nuestra Señora de Peña, Francia. Kami ngunyan niya ang kami ngunyan digdi sa Harana. Mabaka sakali na open dyan sa Igualdad. Ayan, digdi kami naka-park sa may Igualdad, sa side kang, ayan na ang UNC. Digdi na kami na. Tayao na si Divino Rostro na sa San Francisco na. Digdi na kami ngunyan. Kanaki ko, dumang kami naka-park sa may UNC. Tapos si Divino Rostro, yao na sa San Francisco. May work pa kaya si Biboy, kaya ngunyan lang kami nagpa-sentro. Itong panganiling mo, kasi nasa San Francisco na. Iyo, nag-uura na. Yaon na kami igdi sa Marlin. Ngunyan nag-uura na.
katao digdingon yan sa Naga City. Kunya naghahanap kami nga agihan ni Biboy para kami makaabot sa Robinson, makarelax-relax. Yaong kami ngunya ni Isabela, araw pagirari kaniyang tao. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Daming tao. Kagabi, napakalakas ng ulan. At ayon sa forecast, maulan ang araw na ito. Subalit, salamat sa Diyos. Mabuti, maganda ang gabi. Palakpakan natin ang Panginoon.